kagalang-galang na santang marikit at sa inyo riyang nagsisipakinig. Ipahintulot pong aking ipabatid ang buhay ng aming pintakasi Ines. Kahit na magdilim ang ulap sa langit, matapos ang sigwa, langit ding malinis. Kahit na labuin ang tubig sa batis, kristal ding lalabas pagtining ng tubig. Kahit na sinsayin ang katotohanan, ang pagkamatuwid na mamaibabaw, sa tubig ang langis, masdat lumulutang, ang timbang ng langis ay iginagalang. Ang ginto kaya lang gintong mahalata, kung maging hikaw na't singsing na magawa. Ang dangal kaya lang nagmamaharlika, kung ang nag-aangkin ay mapagkumbaba. Palibhasa'y ganyan ang santang marilag, kaya't napilitang sa diway itatak. At sa inyo ngayong mga nagpupuyat, kasaysayan niya aking ililimbag. Iyang aming santang pinipintakasi ay tunay na mora ang pagkababae. Ang mga binyagang Diyos ang kumasi, katunggali niya at kalabang parati. Bago ko ituloy iyong pagkamora, dinggin muna ninyo ang pagkadalaga, sapagkat sa hardin ng tuwa't ligaya, siya ang bulaklak na mabangong kamya. Sabihin pabaga, mabangong bulaklak, dami ng paru-paro na naglilipad-lipad, subalit isa man sa nagtapat-tapat, walang pinapansin ang santang marilag. May isang prinsipeng magara ang tindig, Adonis ang tabas ng mukhang marikit, subalit sa kanyang matimtimang dibdib, sa prinsipeng iyo'y ni di man tumahip. Madalas ibulong ng amang nagpala, sa prinsipeng iyo'y ilawit ang awa, subalit sa kanyang pusong darakila, sa gawang pagsintay ni di man mabahala. Ang ginto ay ginto, ang perlas ay perlas, kahit mudik-diki, may sariling kislap. Pagkat ang oo ay ayaw igawad, kahit mulumpuhin, tikom din ang palad. Sa hindi pagpayag na anak na mutya, amang emperador na galit na bigla. Pagkat sa prinsipeng tila napahiya, ang anak na mutya tinambal sa mukha. Lumipas ang ilang araw nang hinagpis, ang anak na mutya ay lalong bumait. Nang upang maaliw ang amang malupit, kumatha ng isang kumedyang marikit. Pagkat siya'y mora na isip-isipan, ang kinatha niya'y buhay ng binyagan. Doon sa Marokong kamorohang bayan, ay may entabladong pinalamutian. Ang lahat ng moro sa imperyong yaon, kasama ang kanyang amang emperador, sa kumedya namang itatanghal noon, siya ang gaganap na kristyanong sanggol. Binatak ang telon, siya ang nakita, at may saserdote na mga kasama. Anang saserdote sa mutyang dalaga, sa Diyos, ikaw ba'y sumasampalataya? Oo po, anang mutya, at kay Satanas tatalikod ka na, babaeng marilag. Siya pong totoo, dibdib ang may atas, kung gayon sa langit ikaw ay aakyat. At sa hinandang tubig na lulusungan, makaitlo siya'y tuoy ipinasyal,
pagkat do'y gayon bawat bibinyagan, tatlong lusong muna sa tubig na kristal. Anang saserdote, bibinyagan ka sa pagkapangalan, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos, Espiritu Santo. Ha! Ang buong imperyo noon ay nagtawa. Pati emperador noon ay humalakhak at naghalakhakan ang magkakaharap. Kay buti ni Ines, kay buting gumawag, mabuting mandudula ang bugtong na anak. Makasandali pa'y may ilang kawal lumabas at siya'y biglang hinawakan. At sa Ama namang nasa sa tanghalan, isinumbong siya kabibinyag pa lamang. At ang emperador biglang nagtindig sa ayos at anyo ay tigreng mabangis sapagkat kumedya nagkunwaring galit at saka tinanong ang anak na si Ines. Siya nga ba't ikaw gayong nagpabinyag? Ang kunwaring galit na tanong sa anak sapagkat kumedya ang anak na liyag sumagot sa amang mukha'y nakaharap. Luwalhati ko po ang maging Kristiyano at sa amang Diyos sumasamba ako. Naniniwala rin sa poong si Kristo ang makapangyarihang Diyos na totoo. Natawa ang lahat do'y nakinig sa buting bumigkas sa gandang tuminig. Kaya't ang sigawan ng nangakamasid ang parisa ninyo, komedyante Ines. Subalit sa kanyang kaluluwang banal, biyaya ng Diyos biglang sumaklaw. Dating diwa niyang kutitap ang kinang nang mabinyagan na'y naging tila kristal. Sa harap ng lahat ng usap na bigla at lalong nilakasan ang kanyang salita, di po nagbibiro ang anak na mutya, ang aking sinabi ay maitataga. Ang kapangyarihan ng dakilang Diyos, nang binyagan ako'y sumaaking loob, kaya pati kayo'y sumamba kay Jesus, ang pagsampalataya'y sa puso'y itaos. Anumang parusa'y aking tinatanggap, lumpuin man ninyo at patayin kagyat, tatarin man ninyo sa apoy isaksak, pagka-Kristiyano ko'y di na makakatkat. Si Don Dukliciano, bunying emperador, sa narinig niya ay bumangis na leon. Ang anak na mutya tinotoo noon at pinasunggaban sa kawal na kampon. Ipinag-utos na nga bugbugin ang anak, mahinang katawan lumpuhin sa ampas. Nang humihinga pa ang anak na mutya, kumawa ng siga na naglalagablab. Inihagis na siya sa gitna ng apoy. At ang apoy na may biglang dumagundong. Ang mga prinsesa at prinsiping naroon ay di man naawa at yaong emperador. Talaga na yata ng dakilang Diyos, naging silbing tabing ang mahal niyang buhok, kaya't ang parusa ng amang may poot ay di man tumalab sa kawal ni Jesus. Kaya't ang berdugo'y pinatawag agad upang ipapugot ang ulo ng anak. Ngunit ang elpanghe ay hindi tumalab, kaya't takang-taka ang naroong lahat. Ipinagapos na nga ang hapong katawan sa batyang malaki do'y inilulan. Sa dako paroon may isang liwanag na tila may ilaw na aandap-andap.
Isang hating gabi sa may wawang dapdap, si Tanay sa waway dooy naglalakad. Sa dako paroon may isang liwanag na tila may ilaw na aandap-andap. Nilapitan niya ng upang malaman kung ano't may sinag doon sa pasigan. Nang malapit na ang mutyang si Tanay, santa ang sabatyang siyang nakalulan. Sa kanay may hawak na isang oliba, sa kaliwa na may ligbrong sagrada. Sa takip ng aklat mayroong nakita isang kordero kasama ng santa. Kaya't napagtantong Ines ang pangalan, pagkat nakita sa aklat na atangan, pagkat nakakita'y isang paraluman, pati bumubuhat ay mga kababaihan. Sa mahabang oras ninyong pakikinig, ang pasasalamat ko'y taos sa dibdib. Kung kayo mang lahat ay nangawit-ngawit, iabuloy na ninyo sa Santang Marikit. Ang tanging hiling ko lang sa nangagpapasan, sandaling ilapit ang Santang Banal. Ang dugo ng aking pusong nagmamahal ay ididilig ko sa Santang Marangal. Kung sa puso ninyo'y may kaunti pang habag, baka sakaling makapagpaunlak. Ang prosesyon natin bago lamang ilakad, isigawang Viva ang Santang Marilag! Viva! Viva! Sumapit, araw ay dumating.
Santa Ines na matindi man, malinis sa kalinisan, purihin at ipag-iwang ang marangal na pangalan ni Santa Ines na matindi.
Patrona, amin.